Was it the voice? Was it the fire burning in me? Kumusta mga kahigala? I'm here na naman. Matingaro wag mga kuan dire nga gasaw sadya. Another day na naman mga kahigala. We are here na naman sa shop. Again. Lipayon ako today mga kahigala kay si Higalang Cindy is nagbigay sa akin ng mga gamit niya ba na hindi na niya ginagamit. So nilagay ko dito sa shop at binibenta namin ni Banana. At may iba na hindi namin binibenta no kay wala man kami. Salamat ka Adjo Higalang Cindy sa paghatag. Pangalawang beses na to mga kahigala na binibigyan niya kami nung mga gamit niya na hindi na niya ginagamit no. Unja nabenta na yung iba no. So takong tabang na mo. Siyempre kaysa itapon no, di ba? Salamat ka Adjo kay intaw na looy si Higalang Cindy na mo. Unja ug mapuhon mga kahigala is excited ko kay nga no. First time na ho mga kahigala magpabutang og buhok no. Ingani mga buhok mga kahigala mostly magbutang og mga ingani is mga ladies African. So ako mo try ko no. Kaya man ko sa South Africa so mo try ko butang. Iyaton si higala oy samok sina. So mao ni mga kahigala ang buhok ko yan. Diva, ito ang aking ilagay, 1, 2, 3, 4, 5. So aho ni siyang i-mix mga kahigala. Lantaw na to ug mapuhon kung unsay naong ni higala no magpabutang ani char. Di na ko mo palit og buhok-buhok mga kahigala kay naninda man lagi mi buhok-buhok. So pre na no. Kay ug ato pa ka sa gawas mo palit or sa lain is mahal. Aga mo mga tinda diri kay mga barato raman. Di man mahal, affordable murag nga na affordable charot. Affordable nan abot basta kay affordable mo na nahong bayaran ko na lamang kanang pagbutang ra ba barato ra man mga kahigala, barato ra siya madarag smile no kay ug katigo pa ko mag kuan sa buhok ako na unta pero kay di man lagi so magpabutang no so barato ra noon mga kahigala kay kailaman diha spikas ba sa shop kay ito man ang tayo diha spikas shop so ulo siya magpabutang. Kailaman ni Ja, naihangjo. The next morning. Magandang umaga, magandang buhay. Today is another day. 7:30 pa kape ng umaga, pero madilim pa ang palibot. Kay lagi winter diring dapita. 8 o'clock sa umaga ang ahong appointment. Pero alam nyo naman na si Banana on time, ayaw niyang malit. Malapit na kaming dumating. Sana makakuha ako doon ng video para naman makita niyo kahit kaunti lang. So ito na mga kahigala, nasa shop na kami. Nag-start sila agad mga kahigala. Sabi ko kay Banana bago siya aalis, magkuha mo na siya ng video. Mag-open mo na siya sa shop. Sunduin lang niya ako pagkatapos ko nito. Sabi ng babae is mga 2 hours kapin daw ako bago ako matapos. Ganern katagal. Di pala lali magpataod og ingani. Ito yung dinala ko na hair para siyang real. Di sila pumayag na lalagyan ko ng blonde kasi pangit daw. May ganern? Or di kaya gitapulan sila og sagol-sagol sa buhok kaya hindi pwede. Di ko sure ha kung ano tong buwa-buwa na nilagay niya sa buhok. Pangpadangog siguro ni. Pero in fairness, mabango siya. Anyway, uwi na kami. Babush. Thank you. Sus, Ginoo, nanibaguhan ako sa aking mukha. Para na akong African ladies nito. The next day. Gusto na pala ang aking hair. Ako lang din nagtatanong sa aking sarili. Alam nyo ba mga kahigala, ang bigat-bigat ng aking ulo as in, and then hassle pag matulog ba? Kailangan talagang ipukbo ganun mga kahigala, ihipos ba? No? Kay di man pwede kong ilugay nimo kumatuog ka kay mga bungkag. Andiyo nang ipukbo jud so hassle ka jud mga kahigala kay mura kong barangan ini kagabi kay magpurong-purong ko. Ano Diyos ko, so tinawanan ako ni Banana, oy, may ano man katapa diri ang akuan kanang barangan joke ko ni Jaba kay syempre parang naano siya nanibaguhan ba kay magpurong-purong ko matog di ba diya ko magpurong-purong matog mga kahigala kay lain kadyo so karon ako nakatry og kanang matog nga magpurong-purong si Banana at si Jamel sa labas nagkuan sila nag-upo ba sa sakyanan kasi nga wala pang customer no kanina mayroon umaga tapos ano kasi paano na pahapon na no so uwi na rin kami ngayong taon. Samok sinang Tagalog Bisaya oy. Pasensya na kayo mga kahigala kung magbibisaya ako ba kasi nga mas komportable magud kung magbisaya kasi Tagalog no kung Tagalog gon magidit-idit pa ko kay Iris enjoy op. Basta so hustle ka dyan so madyo na magbisaya dito ra istorya. Tanawa sila mga kahigala oh.
Ambot unsa ilang topic, unsa ilang giistoryahan, mura silag mga kurik. Kaning bata apod mga kahigala, mura og dakong tawo mga istorya, makalingaw. Si Banana malingaw na lamang pod ani ni Dia. Mao nga arang ka close jud ni sila ba. 3 days later. Today is another day mga kahigala. Today is Monday. Kahapon is Sunday. Of course, Sunday talaga gahapon, no? Dito ko gahapon sa bahay nila ni Daryl. Nagkainan may mga dishes. Birthday ni Daryl, Joan at Sheena. So gitibo na mga kahigala. Si Banana doon lang sa bahay siya kay naghintay sa tao kay may bibili sa aming bed. Nakita niyo yung mga unang-unang vlog ko na bumili kami ng sheet bed doon sa P bago kami bumalik dito. Yun na nga bininta namin kasi nakabili kami ng another bed. Na-sold na siya gahapon. So salamat sa Ginoo kay naay ning palit. Aron na po space sa among sala no kay nagkagawa tag among sala oy tungod atong bed. Ipakita ko sa inyo mga kahigala ang among kaganapan gahapon. Wa ko kadyo nakapag vlog doon kay lagi alam niyo naman bisi-bisihan, chika-chika, unja syempre nag-focus putas mga pagkaon uy kay panagsarata makakaon ng laming pagkaon parang Pinas lang ba no di ba? So ito mga kahigala, keep it watching. African. Hello, African. Happy birthday! Happy birthday! Nakita niyo mga kahigala, sobrang saya kami kahapon, no? Tawanan, chikahan, and then busog-lusog din. Kay grabing food. Ang aking dala na pagkain kahapon, naghati lang kami ni Galang Lina sa pansit at soft drinks, yun lang. Kaya wala ko time sa pagluto kung mga kahigala, and then isa pa doon, hindi rin ako marunong magluto, alam niyo na. Si Banana kasi yung tagluto, tapos busy man siya, oy. Buti na lang at mabait yung mga bishes ba. So, okay lang, wag ka na mag-ano. Salamat mga bishi. And then nagdala din ako ng regalo kahapon, no, nila ni Sheena at kay Joan. Ay kay Daryl is nagregalo ako ng pajama, and then kay Sheena at Joan is ganito ang aking binigay sa kanila, o tracksuit siya. Tapos yung kang Daryl naman is pajama, ganito na pajama. Kasi sabi ko sa kanila na di ako po magbigay ng cash, kaya wala akong cash dito, dami naman akong paninda dito, yun na lang. Wala naman sila mga libog mga higala, oy. Yan yung gusto ko sa mga bishes kasi nga wala libog ba, jam lang ba. Job lang sila, ganon. Happy lang sa buhay ba? Ganyan lang. So that's all mga kahigala lang, no? Ang aking masishare sa inyo.
So tingnan nyo nga King Bini, naglain-lain nag-color. Kanina black, ngayon is naman maroon. Ganahan ko magsusot og Bini kay tugnaw kaadyo na karon. So ang lagi niyong tandaan mga kahigala is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Babush. Anyway, si Banana wala dito, may lakad. So bye-bye. Thank you for watching. And just levitate.